Ngayon akong gagawing experiment. Gagawa ako ngayon ng gagawa ako ng cellphone case. Yun, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8! Ay, paano ba? Fail! Teka lang. Again. Ay! Isa pa. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ayun. No. Ayan, meron na akong cellphone case. Meron na akong cellphone casing. Oh, ngayon alam niyo na, kagagahan. Ayan, meron na akong instant cellphone casing. Oh. Oh, di ba? Oo. Para hindi mabasag ang inyong cellphone kahit basag na. O, di ba? Ang bongga, taray. Lasang tinapa lang. O, di ba? Kasi sa old mantika. Ayan. O, di ba? So, this is my creation. O, di ba? Kumakaw ka dyan. Tutulungan ka na naman hintay mamaya. Di ba? Ay, ka ba yung hulog? Bagsak. Buhay pa po siya. Matibay po ang cellphone na ito. Ayan. Kailangan na perfect. Ayun! Oh. Diba ang bongga? Oh. Kulay-pula naman siya ngayon. Pwede mo siyang gawin everyday. Kung ano man ang kulay ng gusto mo. Diba? Okay. Oh, diba? Ang perfect. Oh. Oo. Dahil dyan. Oh. Diba? Ang ganda. Oh, diba? Oh. Abangan ang susunod kong gagawin. Char. Thank you. Ang pangit ko.